Yan guys, ito yung ano natin, yung hub. Bale, ito gagawin natin dito, i-review ko lang sa inyo yung loob. Itong hub na to is Sagmit B12. Ayan, Sagmit. Kulay black siya. Bali, ang ano nito is ratchet system. Ratchet type yung loob nito. Tapos, 24 teeth, magnesium. Ayan. Bali, itong hub na to is 32 holes. Yung butas niya, hindi pa siya ready sa bladed spoke na rayos. Ayan. Tapos ito nga pala is through axle ready. Ayan, through axle siya. Ayan. Ayan, Sagmit B12, Secret B12. Ayan. Ratchet system, 24 teeth magnesium. Ayan. Bali, re-review ko sa inyo yung loob nito. Ayan, tatanggalin lang natin to. Ayan lang yan. Oh, naglag pa. Ito yan. Thread. Naka-thread siya. Hindi siya kamukha ng iba na dihugot. Tapos ito, hugutin lang natin. Yan. Yan yung loob niya. Bali, dalawa yung bearing niya sa loob. Dito. Size ng bearing niya 6201. Yan. Tapos ito yung loob niya. Ayan. Diyan siya nagpe-play. Ayan. Ayan yung loob niya. Tapos, alisin lang natin ito yung spacer. Tapos, tanggalin natin to. Ayan. Ayan. Ito yung tumutunog dyan. Ito yung teeth niya. 24 teeth. Ayan. Tapos, ito yung ano niya. Yan yung tinatawag na ratchet type. Yung ratchet type na to, ano to? Magnetic. Hindi siya katulad ng iba. Spring. Ayan, ang magnetic. Papakita ko sa inyo, guys. Ayan, dumidikit yung ano natin. Ayan, ang magnetic. Ayan. Nagpe-play yan dito. Nagkikis-kisan silang ganun. Tapos itong pinaka-loob nito, yung kanal. Yan yung pinaka-guide nya. Ayan, guide yan. Bali, ito sa loob nakaganyan yan. Ayan. Ayan, may play talaga yan. Para pag umaangat yung pinaka-ratchet nya. Ayan. Hindi pwede sakto yan. Kailangan talaga ganyan. Kasi yun yung loob nya. Yan guys, yung iba, ginagawa, tinatanggal nila tong cover para mas maingay. Para yung tunog nya mas lumabas. Kaso para sa akin, okay na to eh. Kasi sealed yan. Para hindi basta-basta pasukin ng dumi o kaya tubig. Yan guys. Ayan yung pyesa niya sa loob. Ayan. Simple lang siya. Ratchet type na magnetic. 24 teeth. Tapos pag ibabalik naman natin, ganito lang. Shoot nyo lang ito. Ayan. Ayan. Magnet. Mahirap pugutin. May magnet kaya sinusungkit ka nito. May magnet kasi ito. Ayan. May magnet yan. Dito wala yan. Ayan. Magnetic. Tapos ito. Ayan. Kung wala yung magnet na yun, hindi siya tutunog ng ganyan. Kasi yun yung parang pinaka-spring na niya, yung magnet na yan. Balik lang natin ito spacer. Ayan. Tapos salpak natin to. Sakto lang natin siya sa pinaka-guide niya. Ayan. Ayan. Ito yung Sagmit na ratchet type na magnetic siya. Ayan guys. Malakas ang tunog niya eh, malatong. Ayan. Mas malakas to pag nakalagay na sa sa rim. Ayan. May kasamang rim to sa Karayos. Mamaya assembling ko to. Nireview ko lang yung pinakaloob nito para alam nyo rin siya. Ayan. Ganda ng tunog niya. Malutong.
Yung iba kasing hub, ang tunog, ano lang, smooth lang, suabe. Pino lang yung tunog niya. Ito iba. Yan guys. Ball type yung disc brake nga pala niya. Through axle. Magnetic, 32 holes. Yan, hindi pa siya ready sa bladed spoke. Yan guys.